Samantala, idol, nasunog po ang bahagi ng Kabundukan sa may barangay Bunagan, Malang at Pakalata sa Mangatarem noong hapon po ng Linggo, Pebrero 15. Sa kasalukuyan, hindi pa natutukoy ang pinagmulan ng apoy, ngunit makikita sa mga litratong ibinahagi ng lokal na pamahalaan ang lawak ng sunog na tila linya na bumarikada sa bahagi ng Kabundukan. Agad namang rumesponde ang mga otoridad kabilang ang mga forest rangers upang matukoy ang kabuang sakop ng pinsala at ang posibleng hakbang upang maapula ang apoy. Kaugnay nito, nanawagan naman ang tanggapan sa pakikiisa ng mga residente sa agarang pag-uulat ng mga kahalintulad na insidente upang hindi na maulit pa ang nasabing insidente. Lalo na sa ngayon napapalapit na ang tag-init kung kailan mas madalas makapagtala ng forest fire. IFM News. IFM News. IFM News.